guys, I am CJstrada. Welcome back to my channel. It's almost Christmas time and nagsige na og kanang rush ang mga tao sa ilang mga pamalitonon for Christmas kay it's all like 2 days na lang mag Christmas na unya. Wala pa ako kapa-haircut and bukas na kayo, nagubot na kayo. Nya tradition ba na nga magpa-haircut during Christmas and New Year. So mo na magpa-haircut siguro karong adlaw. And then so yesterday namalit day ko mga gifts no. Wow, mga gifts no. Merry Christmas no. Naano di ko sa Cebu karon. Wala ako ni uli sa Iligan. Usually every Christmas kay muli lang ko. Pero unfortunately wala lang ko yung leaves. So mo naara ko sa Cebu kay mag-work ko ka 23, 26 and 27. So first time na ako ma-work of Christmas break. Let's see, pero I think lingaw na siguro na kay Mingaw na pa. So right now na ako diri sa Robinsons Galleria kay akong plano karon kay magpagwapo. Magpagwapo. Char. Magpagwapo ko kay nakadungog ko nga ang tough kay nag-soft opening diri sa Galleria, sila ang new branch diri sa Galleria. And then I'm gonna go there and magpa-haircut ko and have my hair done. So let's see. Okay, from messy hair to I don't know sa akong haircut karon, so probably para sa siguro sa akong previous ng haircut. But let's go guys, don't forget to hit like and subscribe and watch this video until the end. Kaya basta ikaw na ako i-shout out. Share, peace and love. Hey guys, in case you didn't know, Top is located at the basement 1 supermarket side of Galleria. Bel na ka sa vlog niya. Gawas na mag-Facebook. Suka nga niyo ba yan? Just time ka rin yan? Kana gentleman ko eh. Asa rin yan? I mean, gents cut ba? Kaya sir? Oo, kana. Top gin? Ano ba po sir? Kuha tayo gamit yan? Kuha yung gamay. Tunga na katap yan. Sir? Tunga na ka. Sa una, sa seaside ko sir. Nagibalik sa Ramos. Nungundang ko sir. Pero nabalik ko diri. Luka mo. Luka niya sir. Dahil binalan mo kayo. Okay? Balik ba sa ulo mo na? Lagi. Okay na sir? Okay na. Okay. Sir? Okay kayo. Sir? Okay. Ito sila. Ito, Tough Package 3. Tough Package 3 consists of the haircut, then hot oil treatment sa giduka ito po guys. Giduka ko ako ti. Kung may kape natin. Ay, high taste ako. Ay, kuya. Ako na si Kuya Jeff akong manupihay karon. Di ba dyan ko kakaroon kuya ha? So, ikaw na yung bahala sa kumbo. Okay na sir? Okay, tayo. Ano na ako sa hot oil? Sir? Mag-init ito eh, parang sa hot oil. Gitu ada. Wala, kita mo sa CCTV. Hello. Ay, sabi guys. Bye-bye. Bye-bye. Kung bicara, ganun na. Bukaan na kayo kasi? Sorry. Ano ulang? Bukatan na. Badagit ang kape. Ningot ka, masaka na kayo para masaka sa group. Isto ko na ato siya nga. Kaya ra ba? So, bukatan na eh. Kapit ko na, anak, badagit ang kape. Tao na to. Okay, ano natin? Thank you kuya. Hindi na ito na sila.
Limpyo na kayo. Basta na. Kumaikis kuya. Thank you. Okay guys, so man akong pa-haircut. How's my haircut? Everybody! Before ko mo ato sa akong ato next, makik-dinner man daw ako mga friends, magkape sa ako sa CBTL. Kaya gidoka kay ko kumaayaw. Fresh look eh. Dali ako sa Top Galleria mag-pa-haircut kaya nice kailangan ko. Si Kuya Jeff, siya akong pangita ako sunod. Alakan si kanang kuan kanang traffic ba ya layo ang pick up ya ang plitihan na dapat dahiro ba 20 ra. Oo. Oh namin Ayo, manilabot ang pick up sa ko. Pick up o 2.4 kilometers pag adtora. Yang mudagan usahay traffic yun 13 to 15 minutos. Yung siyo. Okay, kayo. Okay, namin diri sa... Ano sa tawagan eh? Isod sa istorya. Usung Chun Dak Galbi Korean restaurant diri sa Mangdo. Chun Kwaila. Okay, kayo. Anyong... Kuratan ako ibiste. Annyeonghaseyo. Birthday sis. Birthday mo nila po, day? Actually, duha din naka-slice ni Jay. Gutong daw siya. Gusto naman din, no? Thank you. Amat. Porta, day. Thank you. Thank you. Ano? Dami kita nang ulo. Happy summer! Bring me a journal! Okay. Kaabot pa ko tiyan. Open ko ang tiyan gud. Unsa to order, ma'am? Lucky journal. Katungog mo ato lalaki. Lalaki daw iya. Beer mangot ko. Opa. PM sent daw. PM is the key. PM sent. Ano PM? Ibalik niya sa gunit. Ayaw, halin naman. Ay, jahali naman ni siya. Halin na ka, day? Wala ko yun. Tapos na. Wow, kaya naman akong birthday. Natugnaw lagi no. Welcome, sir. Welcome to Songhits. Welcome. Pasintabi sa mga nanonood. Seems like you're ready for more. Let's just kiss till we're naked. Ooh, Bisaya. I love it when you call me senorita. Isa sa road. Wow. Bittersweet and strange, fighting the change, wherever you are. Look at me now. Ba't lagi ni? I don't know. I suddenly lose control. Yes, to hear you. And yes, to everyone who's ever felt invisible. Carry me home tonight. Sayawin ang pecho lang. Okay! You know what to do with a big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Everyone feels like sharing some. I don't love you like I loved you yesterday. I don't love you like I loved you yesterday. I don't love you
that's it for today, and I hope you enjoyed this video. Don't forget to hit like and subscribe and see you in the next video. Share, peace, and love!